Hello! Welcome back, welcome back dito sa aking YouTube channel. Okay, so isang magandang hapon sa lahat. Uh, nandito na naman tayo muli at uh, uh, mayroon na naman tayong panibagong uh, ipaabot sa inyo mga guys, okay? So ngayon guys, uh, mayroon na naman tayong uh, panibagong topic. Uh, tungkol po ito sa ah uh, nagiyelo na aircon or suction line ng freezer unit okay so guys dito sa aking channel guys malalaman nyo yung mga trouble and symptoms remedy at kung ano pa okay so guys uh, ngayon guys habang may oras pa tayo uh, 20 minutes more okay so ilaan muna natin guys ang ating break time dito sa aking gagawin ngayon. Okay? So, stay tuned guys para malaman mo at uh, para malaman din ng iba. Mas maganda na guys na i-enhance natin yung ating kaalaman. Okay? Dahil sa ating, dahil sa YouTube, makakarating sa mga hindi pa nakakaalam. Mm, makikita nila guys or uh, mababasa nila, mapapanood nila ng libre. Okay? So, guys... Uh, kung bago palang ikaw sa aking channel uh, please like, share and subscribe and don't forget to hit the bell button para magiging updated kayo sa mga sumusunod na video okay Okay guys, here we go so ayan guys yung diagnostic uh, chart natin at uh, makikita nyo guys yung aro guys ay nakatutok dito sa frost on on suction line, okay? Frost on suction line, nabubulol na tayo guys, okay. <laughs> so pasensya na guys, pasensya na nabubulol tayo. Frost on suction line, okay. Frosting on suction line ay nangyayari po yan doon sa mga freezer unit or uh, chiller unit, okay? So, mayroon din, guys, ang nangyayarin, guys, sa mga refrigeration, uh, sorry, air conditioning uh, units, okay? So, guys, kapag once na nag-yayelo uh, yung suction line mo, uh, may mga bagay na dapat kang i-check, okay? So, number one, guys, okay, chit-check natin kung may leak ba yung uh, pipelines mo. Baka bumaba na, guys, ang a uh, level ng refrig ng refrigerant mo. Kaya nagkakaroon siya ng uh, frost doon sa suction line. Okay? Sa aircon kalimitan guys, ganun ang nangyayari. Kapag nagyelo ang suction line mo, uh, 100% na bumaba guys ang karga ng iyong prion. Okay? So, guys, marami kalimitan talaga guys ganun ang nangyayari. Nagkakaroon ng leaking at uh, bumaba ang level ng prion kaya ang suction line mo o ang uh, pipe mo na malaki ay nagyiyelo so guys uh, kailangan dapat nyong i-check kung may leak ba siya or wala sigurado 100% na mayroon siyang leak okay so kailangan guys yung gagawin nyo check nyo muna yung leak I-repair nyo muna yung leak, hinangin, or ano man ang gagawin. And then, uh, pagkatapos nyong uh, makita yung leak, pagkatapos nyong i-repair, pwede na kayong mag-recharge ng refrigerant. Okay? So, uh, kapag nasa freezer unit naman, guys, ang gagawin nyo, guys, uh, ganun din. Che-check uh, nyo yung freon level, ang uh, refrigerant level, kung bumaba or hindi. Kapag hindi bumaba ang refrigerant level, may tendency guys na marumi na 'yung evaporator. Okay? So pangalawang uh, ano 'yan, dapat uh, i-check nyo 'yung kung marumi na 'yung evaporator. Baka mamaya uh, nag-build up 'yung uh, dumi doon sa loob, kaya may tendency na magkakaroon siya ng uh, magpo-frost ang kanyang uh, suction line. Okay? So, marami pa bay, marami pa guys, marami pang uh, mga dahilan kung bakit nagieyelo ang suction line. Una, mababa ang karga ng prion Pagkatapos, pangalawa, madumi ang evaporator. Pagkatapos, uh, baka guys yung yung motor ay yung motor sa uh, evaporator unit ay baliktad ang ikot. May tendency na sira yung kapasitor. May tendency din guys na balik uh, baliktad ang ikot. So guys, kapag once na baliktad ang ikot guys, check nyo na guys yung kapasitor kung uh, sira or hindi. Automatic guys. Kapag ganun ang nangyayari, sira yung kapasitor. Kaya kapag once na nag-start ang unit, minsan ang motor gumagana guys ng forward kapag automatic stop and then mag activate ulit magagana na naman siya guys ng reverse kaya uh, may mga tendency na ganun na ang evaporator uh, fan blower ay sira ang kapasitor so yun guys ang uh, kailangan i-check pagkatapos guys baka ba maya uh, may tendency din na ang speed ng evaporator fan motor ay bumagal. Di ba? Uh, bumagal din siya. So, ibig sabihin, problema din yung kapasitor, guys. Kapag bumagal ang unit, ang motor, pag bumagal ang ikot ng motor ng evaporator, may tendency, guys, na sira din ang kapasitor. So, maraming na idudulot kapag halimbawa sira ang kapasitor. Minsan, baliktad ang ikot. Minsan, nagdadrop ang speed. Ganun guys ang dapat nating i-check, okay? So mayroon din guys uh, problema doon sa aircon na ang uh, mababa ang uh, setting ng uh, thermostat or baka mamaya masyadong mababa yung setting ng thermostat kaya nagkakaroon din siya ng problema na ganun. Okay? So Simple lang guys, kapag mga ganyang problema, madali lang uh, natin masundan kung makikita niyo guys at uh, mababasa niyo guys dito sa diagnose uh, diagnosis uh, chart natin, okay? So ayan, evaporator fan dropping speed. So yan ang pinaka uh, ang mga bagay na dapat uh, i-check natin guys pagdating sa aircon. Nangyayari din yan guys sa mga freezer o chiller unit uh, Ganon din kapag once na nagpo-frosting ang suction line uh, Ganon din ang nangyayari guys May tendency na marumi ang evaporator so kailangan na natin i-cleaning uh, Ganon din sa aircon Kapag once na ang aircon mo guys madumi ang evaporator guys Hindi na siya makakapagbigay ng tamang uh, lamig o mabab mababa na ang cooling efficiency ng unit, okay? So, uh, andami, andami, guys. Ganon din, guys, yung uh, pag, uh, sira or ang blower motor ng aircon, guys. Kapag napuno na yung pinaka-blade, yung pinaka-blade niya ng alikabok, hindi na siya, guys, makakahakop ng hangin, diba? So, yun, mahina na yung hakop niya ng hangin kaya uh, drop ang kanyang uh, cooling efficiency. Okay? So, kailangan natin guys ay uh, i na malinis yung unit natin. Pagkatapos, uh, kailangan uh, palagi natin siyang i-check kung ang cooling efficiency ba niya ay uh, So dapat guys ah uh, yung mga unit natin guys ay will maintain. So doon sa mga may mga aircon dapat every 3 months or every 6 months or uh depende sa inyo basta uh, in 1 year dapat ma-check guys para mapanatili natin ang uh, lifespan ng ating mga machine or equipments, okay? So yun guys ano uh, panibagong Uh, ano to, panibagong uh, cause ng problema yung frost on suction line kaya guys, uh, eto yung frost on, on suction line ay karamihan talaga guys nangyayari sa uh, aircon so, ang mga walang alam sinasabi nila, uh, hindi na malamig yung unit namin, so kailangan natin palinis, pero uh, depende naman kung halimbawa mayroon siyang problemang uh, leaking or mayroon siyang problemang sira yung uh, fan blower motor or yung evaporator fan motor. So, kailangan guys, uh, pag ganyan yung problema guys, itawag na agad natin sa technician para ma-check at uh, maayos yung ganyang problema. So, sa mga technician guys, ayan guys, uh, pwede nyo nang screenshot yan at uh, Pwede nyo nang i-apply yan sa uh, daily uh, routine uh, inspection Doon sa refrigeration and air conditioning uh, job or task Okay? So, guys Ito uh, pala yung uh, ano na to uh, a Chart na to, guys Ay uh, ma... Malimit ginagamit sa uh, Refrigeration So ngayon guys pwede nyo rin siyang gamitin sa aircon Kaya uh, Kukunti lang guys yung uh, Mga Nakalagay dyan pagdating sa aircon Kukunti lang yung araw na mababasa mo na Karapat dapat talaga Doon sa problema ng aircon Pero kung marunong ka guys Marunong ka tumingin at marunong ka na Mag check ng Mag diagnose ng aircon mo Makikita mo guys yung kung paano mo siya gagamitin doon sa air conditioning. Kasi, eh uh, eto 100% ginagamit lang siya guys sa uh, refrigeration. Okay? So, kung uh, may mga problema yung unit mo sa air conditioning, pwede mo rin siya guys i-apply. Ia Pero, uh, kukunti lang. konti lang yung mga trouble and symptoms dito. Pero guys, eh uh, eto 100% na makakatulong talaga sa mga technician na kagaya ko. Okay? So, guys, sa susunod, guys, uh, itatopic naman natin yung ibang problema. Masyado marami pa. Ayan, guys, kung makikita nyo. Yan. Ang high side pressure is too high. Pwede rin magiging too low. Pagkatapos, ang low side pressure is too high. Pwede rin magiging too low ganon pagkatapos yung mga eto guys ang usually na nangyayari sa mga freezer unit actuation of high pressure switch actuation of low pressure switch so yan guys yung mga uh, trouble and symptoms doon sa refrigeration kalimitan guys ganon ang nangyayari so guys kung mayroon kayong uh, ganito mas madali na guys pag nag diagnose ng inyong Uh, freezer and chiller units. Okay? So, guys, uh, stay tuned lang kayo at uh, maari kayong mag o kaya magtanong uh, just comment down below dito sa link na to at pwede nyo rin guys uh, sundan sa aking Instagram at Jardilito ni okay? so maraming maraming salamat guys sa mga viewers ko and uh, shout out muna tayo. Okay. Shout out nga pala dyan sa aming bossing na nariyana na sa Pilipinas kay Mr. Odonel Shanko. Sir, magandang araw. Ingat palagi. And also kay Sir Warren Kate Jansol and the family at uh, sa mga kumpare ko sa Saudi, sa Las Piñas. Hey guys, stay tuned lang kayo guys para... <laughs> okay, ingat-ingat guys sa aking mga mga kamag-anak. Okay, kamusta, kamusta kayo dyan? Ingat padage Okay, and then sa mga... Lahat ng mga kumpare ko saan man dakong mundo. Okay. Ingat kayo guys, ingat and God bless you all. Okay? So hanggang sa muli God bless you.